Okay, intay-intay lang po tayo ng viewers. Ito, katatapos lang ng work natin. Busy day. We saw 48 patients. Imagine that. Checking ko muna yung ano. Intay lang po tayo ng viewers, ha? Yan. Yan. Intay lang tayo. Yan. Okay. Magandang umaga po sa inyo dyan. This is Dr. Jun Reyes. Kwentuhan lang po tayo ngayon. Gusto ko pong mag-spend time sa inyo. Magandang umaga. Sana nag-i-enjoy kayo sa breakfast nyo. Kamusta na, Lina? Miss Lina Tyler? Estella Dulce Reyes. Okay. Good morning. Sana nag-i-enjoy kayo sa breakfast nyo. At magandang araw ko ngayon. May pasyente akong nag-graduate ngayon. She's walking better. Independent na siya sa kanyang sa activities of daily living. So she's independent. So I discharged her. She met her goal. So it's really an awesome day. But meron tayong mga pasyenteng na stroke. So yung stroke po is one of the leading cause of death sa Pilipinas o sa buong mundo. Saka debilitating po siya, no? Isa siya sa debilitating condition. Kasi pagka na-stroke po ang pasyente, nahihirapan po, number one, nahihirapan magsalita, may muscle weakness, tapos nahihirapan maglakad. So talagang debilitating, hindi makapagtrabaho. Nahihirapan sila, especially the first 6 months. Pero yan po ang pinaka-importante, the first 6 months kailangan maagapan po yan. So ang topic natin ngayon is how to reduce the risk factor, how to reduce for having a stroke or reduce the risk of having a stroke. Number one, yung lifestyle. Of course, as we get older, nag-increase yung chance of getting a stroke. Number one, how to prevent stroke. Yung lifestyle natin, yung mga kinakain natin, yung kung naninigarilyo ba tayo, or sedentary ba yung lifestyle natin, yan po ang number one, yung mga lifestyle changes. Number one, wag kayong maninigarilyo. Kasi sa studies dito na ginawa sa US, sa United States, smoking increased the risk of having stroke by more than 20%. So napakataas po, no? Napakataas ng pagka naninigarilyo po. And also, pagka yung pagkain natin, yung mga processed food, like yung anything na nasa box or anything na nasa jar, processed na po yun. Like kakain din sa mga fast food chain, yung mga cheeseburger, yung mga ganong pagkain. So that would increase yung risk factor ng pasyente o natin. Number one is to lower blood pressure. Kailangan pababain po natin yung blood pressure. Paano natin magagawa pababain ang blood pressure? Ang goal po natin is to make it lower less than 120/80. Okay? Kailangan mapababa po yan. Hi, how are you? Paano natin mapapababa ang blood pressure? Mapapababa natin ang blood pressure kung kakain tayo ng fish, maybe 3 times a week. Ayan, low sodium. Yung may hilig kumain ng mga salty food, yung mga canned goods, matataas po yan sa yung sardinas and mga noodles, high sodium po yan. Checkin nyo po yung sodium intake nyo, no? Kasi nakakataas po talaga ng blood pressure. Smoking, nakakataas din po ng blood pressure yan. And also stress. Pagka puyat and stressful yung trabaho, stressful sa family, make sure bawasan natin ang stress level. Ang goal natin is to lower blood pressure below 120/80. Yan. Number two factors, magpababa po tayo ng weight, lose weight po, no?
Yung body mass index natin, kailangan ang goal natin below 25% ng body mass index. Paano natin mapapababa ang blood pressure, ang bigat natin, ang timbang? Coffee tayo ha. Decaffeinated coffee po ito. Kwentuhan tayo. Ayan, alam nyo, madami sa Pilipinas ang lalo na yun ay stroke, no? And yung mga magastos. Pagka na-stroke, napakagastos po niyan. Napakamahal ng hospitalization, lalo na debilitating. Napakahirap po ma-stroke. Lalo na yung nakikita ko dito. Kaya make sure i-follow. Ipapakita ko po sa inyo next Facebook Live natin. I'm gonna show you exercise that's gonna reduce or prevent stroke. Yung marireduce natin yung risk factor, yung mag-exercise. Tuturo ko sa inyo yung mga exercises na pwede nyong gawin. Alright. So, number 3, pagka nag-exercise, make it a habit, no? Make it a habit. Pagkagising nyo sa umaga, gising kayo ng 6:30 in the morning. Sabi sa research dito sa United States, pagka nag-exercise every day, make it a habit, 30 to 45 minutes, whether you're walking or bicycling, anything na nagpapasaya sa inyo. No? Like Zumba, if you want to do Zumba, if you want to do shadow boxing or Tai Chi, those kind of things. So do it. Zumba is an amazing exercise. Make sure you're safe po. Ano? Make sure 30 to 45 minutes. Hi sa inyo dyan. 30 to 45 minutes every day. Ano pa ba? Ano ba yung mga exercise na ginagawa nyo? Ano yung mga exercise? Walking, good. Jogging, yan. Maganda rin yan. Jogging. Alright. Okay. So, another one. Kung malakas, number 4, bawasan ang pag-inom ng alak. Huwag masyadong malakas sa alak. Ang nire-recommend nila is 1 glass of red wine or 1 beer. Actually, sa mga lalaki, they can go 1 to 2 beers. Alright? 1 to 2 beers. 1 to 2 beer or 1 to 2 red wine. Huwag naman napakalaking baso, no? 1 to 2 red wine. Sa mga babae, 1 glass of red wine. Alright, so moderation. Moderation po. Actually, there's a study that they did. If you drink 1 glass of red wine because of resveratrol, it actually helps decrease yung risk ng stroke. Alright? Antioxidant. Increase blood flow kung inom kayo ng 1 glass of red wine because of resveratrol. Mamaya ituturo ko sa inyo yung mga pagkain na pwede nyong kainin mamaya. Okay? Number 5, kung may atrial fibrillation po kayo, make sure you treat it. Talk to your doctor, see a cardiologist, make sure you treat it because yung atrial fibrillation, yan po nag-i-increase ng times 5. Nag-i-increase ng risk na magkaroon ng embolism. Nagkakaroon tayo ng, alam niyo yung embolism, yan po yung mga blood clots, yung mga small blood clots, pagka nabara sa ugat ng brain natin, pagka nabara yung ugat sa brain natin, yan po, nagkakaroon ng stroke. Yan. So, make sure you see your cardiologist or your primary care doctor. Check if you have any atrial fibrillation kasi isa yan sa mga risk factors. Okay. If you have any questions about stroke, you can ask me now. Yes. 1 glass of wine every day is okay. Mga 8 to 12, 8 ounce po ng red wine and then 12 ounce of beer. Yan. Huwag yung sobrang laking baso, ha?
Okay. So, atrial fibrillation. Ang atrial fibrillation po, ibig sabihin yung puso, talagang napakabilis ang tibok ng puso. Atrial fibrillation. So, nagkakaroon ng irregular heartbeat. So, pwede siya mag-create ng blood formation or blood clot. Mapupunta sa brain. Ayun, may stroke na. Ayan, number 5. Number 6. Ito, pagka may diabetes po, kasi ang diabetes isa yan sa mga dahilan kung bakit higher risk ng pagkakaroon ng stroke ang may diabetes. Pwede rin maapektuhan your heart, pwede rin maapektuhan yung kidneys, pero nag-i-increase din po ang pagkakaroon ng stroke pagka may diabetes. So make sure you see your endocrinologist or your medical doctor. Make sure you control yung blood sugar. Yan. And you exercise. Exercise is the key. Make it a habit. Like ginawa ko po yung daily exercise. Daily exercise na pwede nyong gawin. Daily exercises para sa seniors. Next video natin, we're gonna do exercises to prevent stroke or reduce the risk of having a stroke. Alright? Okay. So, bawasan na ang diabetes. Or normalize yung blood sugar or control diabetes. Okay, number 7. Okay, nasabi ko na to. Quit smoking. Ayan, paulit-ulit. Ito po yung pinaka pwede nyong number 1 na gawin. Kung naninigarilyo kayo, number 1 na gawin, quit smoking. Sabi sa studies nga, tumataas ang risk ng stroke pagka naninigarilyo. Ano ba ang ginagawa ng sigarilyo? Ang ginagawa po, kasi yung sigarilyo, it's not just the nicotine, yung mga additives na nilalagay doon. Nagkikreate po ito ng vasoconstriction. Ang vasoconstriction, nagnanarrow po yung arteries, so pwedeng magkaroon ng damage sa arteries natin. Pagka nagkaroon ng lesion or damage sa wall ng arteries natin, makikreate siya ng blood clot. So yung smoking, nagkakaroon ng vasoconstriction, nagnanarrow. So pagka narrow, mataas ang blood pressure, magda-damage yung wall ng arteries natin. So it may lead to plaque formation or embolism. Nag-travel na yung plaque all the way to the brain. Ayan. So pwede siyang magkaroon. Yan po ang dahilan kung bakit sinasabing mag-quit tayo ng smoking. Another one, pagka nag-i-smoke po, lumalapot yung dugo. Lumalapot, so nagkikreate din ng injury sa blood vessels wall. Ayan, yan po. Good morning! Good morning sa inyo dyan. Yan. Napakasarap siguro ng breakfast nyo dyan, Naiinggit ako sa breakfast nyo. Alam niyo yung breakfast na, ito, minsan-minsan lang yung danggit. Danggit na may suka. Suka na may sile, Yung madaming sile. Tapos, bagong lutong kanin. Pero brown rice siya. Brown rice and 2 eggs. Ayan, nako. Pero paminsan-minsan lang Bawal lang mataas ang cholesterol. Okay. So, yan po yung 7 na dahilan. 7 na pwede nyong gawin. Pagka yan po ginawa nyo, makakatulong po ito na mabawasan ang inyong pagkakaroon ng stroke. Number 1, kailangan mag-exercise. Next, this Friday, I'm gonna show you exercises or daily exercise that can help minimize the risk of stroke. Ano ba yung mga pagkain na pwede natin gawin? Kainin. Number 1, salmon. Yan, salmon high in omega-3 fish oil. Pagka high ang omega-3 fish oil, increase yung good cholesterol po natin, nakakabawas ng plaque formation. Yung omega-3 fish oil, salmon, or kung pwede kayong bumili ng galunggong, as long as it's fresh fish, salmon, yung mga galunggong, ano pa ba yung mga snapper, yan. Okay yan, 3 times a week po. Number 2, yung almonds, yung a handful of almonds, mataas po yan sa may potassium, nakaka-lower ng blood pressure, and ano ba yung sa vitamin E. Almonds, high in vitamin E. So nakakabawas din siya ng plaque formation,
maganda po ang handful of almonds. Yan. Mataas siya sa vitamin E and potassium. Number 3, banana, saging. Kumain kayo ng 1 to 2 bananas o 2 bananas a day. Mataas sa potassium siya, nakaka-lower ng blood pressure. Anything na mataas ang blood ng potassium, nakaka-lower ng blood pressure. Ano ba ang breakfast nyo dyan? Kumakain ba kayo ng alam niyo yung saging na saba? Yung lolo ko, lumaki kasi ako sa lolo ko. Sa lola at lolo ko, I was from baby to 7 years old. Imagine that. Alam mo yung ginagawa ng lolo ko? Kasi simpleng ano lang tayo, pamumuhay nung bata pa tayo. Nilalaga yung saging na saba. Yan yung breakfast ko. Yung, alam mo yung hindi pa masyadong hinog, medyo maniba lang yon, like mag-yellow pa lang siya. Napakasarap nung saging na saba na yon. Ilalaga lang. Ang sarap ng breakfast namin. Masaya na ako nun. Alright, so ano pa ba? Saging, yan, importante yan. High in potassium. Bakit importante yung saging? Kasi high in potassium po siya. Kung ano yung kakainin nyo, pinaka-importante, yan, saging. 1 to 2 bananas a day, importante. Mas maigi pa siya kaysa sa apple. Pero alam yung broccoli and cauliflower, if you can replace yung rice nyo ng cauliflower or broccoli, that's perfect. Maglulose kayo ng weight kasi wala ng carbohydrates masyado. Okay? Yan po. If you can buy blueberries or strawberries, those are good. Breakfast din, maganda oatmeal kasi mataas ang fiber, nakaka-lower ng cholesterol. Milk, yan, importante, milk. Pero kung iinom kayo ng milk, inom lang tayo ha. Ang dami tayong pasyente ngayon. Eto, nagpapahinga lang. Okay, so kung iinom tayo ng milk, low-fat milk. Yan po ang maganda. Low-fat milk, high in magnesium, high in potassium. Na anything na mataas ang potassium and magnesium and calcium, that's beneficial po sa puso natin. So, laging tandaan, kumain ng high in potassium, saging, and milk. Yung low-fat milk po. Bawal lang masyadong mataas ang sugar. Last one is sweet potatoes. Mga kamote. Yan, maganda yan sa katawan. Mataas sa fiber. Huwag kamote Q ha. Kasi piniprito yun eh. Yan lagang sweet potatoes po. Yan. So, this Friday, I'm gonna show you daily exercise para sa seniors. Daily exercise para mabawasan ang ating chance magkaroon ng stroke. Alright, so good news. Malapit na tayo magkaroon ng Dr. Reyes Liniment Cream sa Pilipinas. Meron na po akong supply ng Dr. Reyes Liniment Cream. So, na-email ko na po yung mga sinagot ko ng message kahapon. Dumating po na maaga yung supply natin na Dr. Reyes na yung ingredients. Ayan, malapit na dumating sa Pilipinas. Just, intay-intay lang po. Darating na po dyan. Meron na tayo dyan by January po. January, dadating na. Na-email ko na po doon sa mga umorder ng Dr. Reyes Liniment Cream. Na-email ko na po kanina. So, you're gonna have it sooner. And then, may nagtanong po sa akin, yung may mga masasakit yung leeg, tapos yung may mga arthritis, tapos yung nahihilo and may sinusitis, may problema sa sinus, no? I-ano natin, turo ko sa inyo ulit. Paano gagamitin itong Dr. Reyes Liniment Cream. Alright? Konti lang ang gagamitin. Again, yung nagtatanong ko, available po sa Pilipinas, hindi pa ho, dadating sa January. January po dyan, next year, dadating na po. Okay? Kung nagtatanong kayo about Dr. Reyes Liniment Cream. Doon po sa mga order pang giveaways nyo, meron po tayong small jar and may big jar po tayo.
Alam nyo, I've been using this for 4 years. Madami po tayong napagaling na ito. Ako po ang gumawa nito. Ang ingredients ko po ay camphor, eucalyptus, peppermint, and rosemary oil. At may secret ingredients po tayo. Hindi ko sasabihin. Joke lang. And then, alam niyo yung mga ingredients yun, it's an anti-inflammatory. You can use it for nasal congestion, you may sinus problem. Ganito po ang gagawin. Konting liniment cream. Pag may headaches, you rub it right here sa temple. And then kung may Bell's palsy or if you had like uneven yung hindi pantay yung mukha, yung kasi nagkaroon ng Bell's palsy, i-massage lang dito. Very effective massage dito, ganyan, no? Yan. Circular motion. Lalo na pagka masakit ang ulo nyo, stressful yung araw nyo, gamitin nyo lang siya dito, all the way to the head, sa scalp area, and then dito sa anterior neck muscles, ganyan, no? Yan. Circular motion, just rub it right here, up and down, up and down. And then pagka may TMJ problem, TMJ po, TMJ, work on that muscles right here, sa jaw, like that, like this. And then you can do active range of motion sa jaw. Yeah. Open. Create some motion, yung facial expression, para hindi nakasimangot lagi, ganyan. Create some facial expression, right? Open, yeah, open your mouth, just do range of motion, ganyan, and then just massage this area, yan, all the way to the temple, and then you can do some range of motion while you're massaging your neck, yan, and then all the way right here, range of motion, just like that, and massage, and then you can do, yeah, like this, like that. Slow movements. Slow movements. And then pagka nahihilo, yan, madami pong nahihilo. Pagka may chronic dizziness po. As a vestibular specialist, I'm a vestibular specialist. Pagka nahihilo, ang gawin nyo behind your neck. Ayan. Tapos mag-small movements kayo. Ito naman po, again, use the Dr. Reyes liniment cream. Pagka nahihilo po ang pasyente, I use the Dr. Reyes liniment cream. I-rub ko lang behind the ears. Ayan, behind the ears. Pagka wala po kayo, sa Pilipinas, lagi ko po nire-recommend coconut oil. Ito po a replacement sa Dr. Reyes liniment cream po sa Pilipinas ito. Get coconut oil, tapos painitin nyo yung ginger, tapos ibabad nyo for the whole day yung ginger, and use it. Tapos pagka nilagay nyo dito sa batok nyo, just do small range of motion. Ito po sa mga nahihilo po ito mga 10 repetitions, close your eyes, and then use this liniment cream, put pressure behind the neck, just like this, up and down, 10 repetitions. O, sa mga OFWs na mahirapang magpatingin sa mga doktor, ito po ang gawin nyo pagka nahihilo. Yan. Yan. Alam nyo, napakasisipag nyo kasi kailangan magtrabaho, kumayod. Alright? So, again, up and down. Now, you do side motion with the liniment cream. Ito po yung sa mga nahihilo, okay? Pwede po kayo mahilo, pero you have to habituate. Ibig sabihin po na habituate, pagka nahihilo, dahan-dahan lang po. Stop na kayo pagka sobrang hilo, stop. Ayan. Tapos go this way. 10 repetitions behind the ears, behind the ear, behind the neck. You can go this way. Yan, 10 repetitions. Pagka nag-increase po ang pagkahilo, stop, and then you do it again. You do this 3 times a day for 2 weeks.
yan po yung may chronic dizziness. If it continues to get worse, make sure you see your medical doctor. Okay? Yan po. Again, doon po sa mga nag-aantay ng liniment cream, na-email ko na po, dadating po dyan. If you wanna purchase this, dito po sa Guam, may mga nag-i-inquire sa Guam, Hawaii, California. I think we sent like 4 mails already, 4 packages going to Guam. Hawaii, yan. Kamusta po sa inyo dyan, taga Hawaii, California. Pang giveaways nyo po, yung small jar, pwede nyong gamitin habang nasa sasakyan or pwede kayo mag-travel nito. Tapos itong malaking jar na to, it's available na rin po ito. Alright, so God bless guys. Doon po sa mga nasa Pilipinas, make sure coconut oil and then lemon, pwede na po yan. Pwede na po yan. Pero dadating na ang ating Dr. Reyes Liniment Cream. Take care and God bless you. And please share the videos. And thank you po sa mga nag-subscribe sa YouTube natin. Ang YouTube subscribers na po natin is more than 45,000. More than 45,000 subscribers na po tayo. Talaga na-appreciate ko po ang inyong pagtangkilik sa aking show. And sana kung nakatulong ito, share it to your lolo at lola sa inyong magulang. And take care and have a good day. Bye-bye.